Dahil ipapakita kasi sa migration bukas. Okay. Kailang... Ito naman pala sa night ng flight mo, tinatapos mo naman kami. Yun nga, bukas nga malalaman. Tinakot niya ako, hindi natakot ako. Sabi ko. Paano si Polly? Hello guys! Welcome to my channel. So, it's been a long time that I never do sit-down videos because mostly I went outside and no time because of my work and When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. And there's no more fears left in me. I can see you light my way, and you're always near. There's nowhere I could be. All I need is you. Feels like I can make it more than I deserve. You gave all to me so I can come closer to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. You pull me out of deepest water so I can breathe again. I dive into your love so I could feel my breath again. Whenever you will call my name, I will run to you. You give me strength to carry on. Pull me into you. You give my life again. You make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love could make my heart beat. You hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. Fill my heart like you do. Pagtalon dyan, ay tapon na to. Tingin ano te. Na.
Kunsting. Uh-oh. Dalawang ballpen. Ah. Ballpen. Yan lang ba ang damit mo? Ha? Yan lang ba ang damit mo? Sando? Buti, mainit ba palabas? Hindi. Buksan ko hindi sana. Pag mahilig kasi ako maglakad. Naglakad kaya ako pababa. Ay, nagbas pala ako. Pasentral. Galing na. Dito marami pang bagante yata, hindi na siksik. Kaya nga. Daming box dito ah. Kaya, ang galing. Nakakatakot din mo ang mga hulog mo. Kuha pa ako ng isang bangko. Ito ba? Pag mahulog ako, Sinabili ni Oli yan. pag mahulog ako sa floor naman ako, kakalabog. Galing mo pala mag-ano. Wala na. Wala na. Kasi nung naglakad ako, pinapawisan ako. Yan ang matatapos na ano yan. Ng ubo. Yung nakapasa sa likod pa. Kaya matagal na ako hindi na ubo dahil nakapawisan na naman. Di ba noon lagi akong inuubo? Oo. Hindi na.
Okay na to. Totoo. Kala mo lang. Kung may sobra mamaya, lagyan natin. Dan? O pwede magpa-pick up ng dalawang XL na box. Bukas. Kaya lang pwede sa hapon. Sa hapon bukas pwede. O, kasi pupunta ako sa migration. Ang specific ko. Okay. Kasi malalaki ko yung plate. Yung box. Yung mga laman kasi doon sa nung mga sinasabi ko na pinapauwi rin ni Polly. Kaya nga lang naantay ko naman na sabihin doon nilagay sa Oh, box. dalawang box, oh. Oh. Puro big box. Oo. Ako hindi ako nakakapag-big box, hanggang medium lang ako eh. Si ate, yayaminin. Kaya man eh. Paano uwi na? Pati yan. Hindi ka nagkusina mo ating Gusto ni ate. Baka mabasa. Hindi mabasa. Ano yung kusina? Hindi, meron pa. Inubos na niya, pati yung... yung... Ano na, paano kung di ka pa nakakaalis ate, wala na tayong pag-bake dyan. Meron pa yung rice Akin natin. cooker. Yung rice cooker sa amin na lang. Paano ako sabi ni Sydney, impake ko raw lahat. Hindi. Hindi, kung sigurado ka na uwi ka dito, then, magpapalam ako sa amo ko dahil ano ba ngayon? Hindi naman siguro. Nakaano na ako ng ticket ko. May ticket na siya, March. March 1st.